katropang Pochi, welcome on my next vlog. So, andito pa rin tayo sa loob ng barko ng Costa Firenze. So, ipapakita ko sa inyo on my next vlog kung ano yung mga ginagawa namin pagkatapos ng trabaho, pag may break time. So, yan ang pinagkaabalahan namin. Kasi ano siya, goalkeeper siya eh. Ginagawa mo. Smile, smile. Pwede. Grabe sipa niya. Ay! Ito yung larong gaguhan. larong gaguhan. Oh, hayo na kayo, hayo na kayo. Ayan. Sige lang yung kamay mo dito. Gole. Ilan na? Sige lang yung kamay mo dito. Oh, last one. Sorry. Pinita eh. So yun na mga katropang Pochi, yun pala ang tinatawag na bilyardino dito sa Italy. Thank you so much for watching. I hope you enjoy. Sa mga bago pa sa akong YouTube channel, don't forget to click the notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos. And don't forget to like, share, and subscribe. So para sa mga magpapa-shoutout, just put your comments below para ma-shoutout mo sa next videos. Shoutout sa Gali Timon Costa Firenze. Ciao, ciao, bye-bye!